bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nagka-STD ako nang dahil sa ex ko. Itago mo ko sa pangalang Anne. At ito, ang aking secret file. Year 2010, nung mag-move kami sa Canada. Buong pamilya namin ang lumipat sa Canada. Meron akong 2 jowa na naiwan sa Pilipinas. Well, may pagka maloko rin kasi ako, DJ Rocky. Ang mindset ko, pag alam kong niloloko na ako, kailangan ko na mag-move on bago pa man kami mag-break ng kung sino man ang present jowa ko. So after few months sa Canada, nagtrabaho ako sa isang malaking company. May nanligaw sa akin na Spanish. Itago natin siya sa pangalang Czar. Guwapo, matangos ang ilong, matangkad. Nagustuhan ko talaga siya. Kaya nakipag-break ako sa jowa ko sa Pilipinas. Pero ang hindi ko alam, kakakasal lang pala ni Czar. At kahihiwalay lang nila ng asawa niya. Nang malaman ko yun, napamahal na ako sa kanya. At nang malaman ng asawa niya na may iba na siya, ginugulo niya kami. Ang gulo-gulo ng ex niya, DJ Rocky. Ibang lahi yung asawa niya. Siguro, dahil sa asawa niya, naka 10 beses kami na on and off. Hanggang sa ako nang nagsawa, napagod na ako. Kasi, ayoko naman yung laging nasasaktan. So, kinailangan kong magdesisyon. At yung desisyon na yun ay makipaghiwalay kay Czar. Then after naming maghiwalay ni Czar, biglang may pinaabot na mensahe sa akin yung ex-wife niya.
chlamydia. Meron daw ako nun. That time, hindi ko alam kung ano yun. Hanggang sa nag-research ako. And boom, isa pala itong uri ng STD. Kaya pala, bago kami tuluyang maghiwalay ng ex ko na si Czar, meron akong naaamoy na kakaiba sa kefi ko. Yung tipong parang may kakaiba tong nilalabas. Siya lang naman ang nakagalaw sa akin sa bansang ito. Okay naman ako bago ko siya nakilala. So, tinanong ko yung ex-wife ni Czar kung paano niya nakuha yun. Yun pala party kasi. Party siya mismo. Normal sa kanila yung ganung bagay. Yung kung sino-sino lang. Malamang, nahawa ang asawa niya. Tapos nahawa na rin ako. So, nagpa-check up ako. Then, ang resulta, positive. Ang sabi, wag raw ako mag-alala. Dahil madali lang naman ang gamutan. Binigyan ako ng 2 linggong antibiotic. 3 months na kaming wala nun ni Czar. And then, simula nun, naging single na ako. Single mindset. Yung tipong, sige, iba-iba na lang. So, almost every weekend, kasama ko mga kaibigan ko, nagka-club kami. Then one day, may 2 lalaking lumapit sa amin ng kaibigan ko. Gusto siyang isayaw. At may kasama siya na itago natin sa pangalang Jay. Pumunta kami sa dance floor. Then nagkwentuhan kami ni Jay. Sinabi niya sa akin na sinamahan niya yung kaibigan niya. Yun lang daw ang pinunta niya ron. Nalaman ko na US military sila. Nagpunta sila ng Canada para legal silang uminom at mag-club. Dahil sa US, kailangan 21 years old ka para makainom at makapag-club. Sa Canada, pag 18 ka, legal ka na sa lahat. So ayun, nagdadrive sila para lang makapag-party. Kasama ang mga underage from US. So habang nagsasayaw kami, tinanong ako ni G, "Where are you from?" Then I told him, "I'm from the Philippines." Nagulat ako nang sabihin niya sa akin na, "Wow, I'm also from the Philippines." I asked him kung nakakapanagalog siya. Grabe, DJ Rocky. Dahil sa pag-i-English ko, parang feeling ko magdudugo ang ilong ko. And then he said, "I can understand and speak a little bit." Kasi, sa US na siya lumaki. Tapos, nakita ko na yung iba pang mga kasama niya. Isa sa mga kasama niya yung crush ng pinsan ko. Last weekend, nakita ko na sila sa club. So, naisip ko na,
Kunin ko kaya ang number ng taong to para makapag-party kami at ma-hook up ko ang pinsan ko dun sa kasama niya. But a part of me says, ay wag na lang. Nakakaya ako pa yung manghihingi ng number. Then bago matapos ang pagsasayaw namin, nakatapak ako ng bote ng beer na basag. At dahil naka-sandals lang ako, nasugatan ako. Nang makita niya na dumudugo ang paa ko, inalalayan niya ako. Inupo sa isang gilid. Tas nagtanong siya ng first aider sa bartender. Humingi siya ng tubig, hinugaasan niya ang paa ko at nilagyan niya ng balot. Sabi ko sa isip ko, grabe, ang bait naman ng taong to. Napaka-gentleman pa. Doon ko na naisip na ituloy ko na nakuhain ang number niya. So I asked his number. Binigay naman niya. Hanggang sa umuwi na kami ng mga kaibigan ko. Pag uwi ko ng bahay, nag-message na ako sa kanya. Hello, Mr. Army. Then nag-reply siya ng, no, I'm not in the army, I'm in the Air Force. Tapos inaya niya ako. The night after noon na kumain. Napaisip ako. Kakakilala ko lang dito sa taong to. Tapos tinulungan ako. Tapos biglang aayain ako lumabas. So binigay ko yung address ko. Kasi sabi niya, susunduin niya ako. Although, noong una, natakot din ako kasi baka ako gahasain ako nito. Pero nagtiwala na lang ako. Kasi cute naman siya. So nagpunta kami sa isang fast food. Pero sarado. So sabi ko, uwi na lang. Then inatid niya ako pa uwi. Then nung nasa tapat na kami ng bahay namin, nag-selfie kami. Sa totoo lang, DJ Rocky, hindi ko talaga alam kung ano yung mismong itsura niya. Naaaninagan ko lang na cute siya dahil nga, hello, sa club, 'di ba? Masyadong madilim. Tapos sa sasakyan, madilim. Tapos nung inaya niya ako, madaling araw. So wala pang pagsikat ng araw. So nag-pick kami ng merong flash. Pero hindi ko na masyadong na-check yung picture. Then bago ako bumaba ng sasakyan niya, tinanong niya ako, can I at least have a kiss? Di ko na namalayan, DJ Rocky. Hinalikan ko siya ng 3 beses sa labi niya. Although smack lang naman. Pero hindi ko alam kung bakit ko ginawa yun. Tapos, pumasok na ako sa bahay. Doon ko na chinek yung picture naming dalawa. Pagkakita ko, ay! Grabe, DJ Rocky, sobrang gwapo pala niya. Doon ko na nakita ng malinaw ang itsura niya. After nun, usap-usap kami mga 1 linggo. Tapos nalaman ko, na-crush niya pala yung friend ko. So nung nalaman ko yun, tinanong ko siya kung gusto niya ba ako or hindi. Kasi, hello, ayoko nang mapagod at ayoko nang magsayang ng oras sa taong hindi naman ako ang gusto. Then directly, sinabi niya naman na gusto niya ako. So text pa kami. Mga September 12, tinanong niya ako kung pwede nang maging kami. Oo naman ang sagot ko. So naging kami. Tapos nag-try kami. Na gawin yung bagay na ginagawa ng mga mag-asawa. Pero yung sa hindi malamang dahilan, hindi siya tinatayuan. So naisip ko noon, baka hindi naman niya talaga ako gusto. Minsan lang naman siya pumupunta sa bahay. Twice a month.
Tapos, puro chat lang naman kami. O puro text. At kada punta niya, sinusubukan talaga namin. Pero hindi tumatayo. And thank God, DJ Rocky. Kasi nung mga panahong yun, hindi pa talaga confirmed kung may STD ako. So, nung nangyayari yun, siguro, will na ni Lord na wag nang tumuloy sa ganung pangyayari dahil hindi siya safe sa akin. Hanggang sa nakumpirma ko nga na naggagamot ako, meron akong STD na nakuha sa ex ko. Kabadong-kabado ako noon dahil baka mahawaan ko siya. Buti na lang, almost done na ako sa gamot ko. 2 days na lang. Then nagpa-check na ako. Baka ka ako meron pa ako at nahawaan ko siya. Buti na lang nagamot na siya. At laki ng pasasalamat ko noon kay Lord. At talagang hindi niya ako pinabayaan. Siguro, paraan yun ni Lord na wag tumayo. Yung kanyang para hindi siya mahawaan. Kasi saktong-sakto. Nung umokay na siya, magaling na ako. At sa unang pagkakataon, may nangyari sa amin. Wala pang kasunod. First talaga, next month, delayed na ako. Nagpa-check ako. Nag-pregnancy test ako. Hindi ko akalain na magpa-positive. Sinabi ko yun kay Jay. Masayang-masaya naman siya nung sinabi ko yun. Kabadong-kabado ako kung paano ko sasabihin sa mga magulang ko na buntis ako. At dahil napakatapang ni Jay, kinausap niya na mag-isa ang tatay ko. Tinanggap naman nila yun. Kaya lang, akala ko tuloy-tuloy na pero hindi pa pala. After 2 months, nakunan ako. Si Jay, hindi niya ako iniwan. Pinanindigan niya ako, kahit nakunan ako. Sa ngayon, DJ Rocky, may anak na kami. At kasal na kami. 8 years old na ang anak namin. At napakaswerte ko sa asawa ko dahil wala siyang bisyo. At wala talaga siyang pinapakitang dahilan para magselos ako. And I thank God dahil nasagot yung answered prayer ko. Yung prayer ko noon, nung mag-break kami ni Zar, Lord, please, ayoko na masaktan uli. Pwede po ba na yung lalaking ipapakilala mo sa akin, pwede ba na yun na yung huling boyfriend ko at yun na yung mapapangasawa ko? Please, Lord. Ayoko nang makakilala ng ibang lalaki. Gusto ko, yung lalaking makikilala ko ipanghuli na. And then yun nang pumasok sa buhay ko. Si Jay. Hindi niya hinayaan na mahawaan ko si Jay ng kung ano mang nakuha ko sa ex ko. At dun ko napatunayan na iba talaga gumalaw ang Panginoon. Kaya sa mga tagapakinig mo, DJ Rocky, advice ko lang, huwag makakalimot na magdasal sa Panginoon. Pray ka lang kay Lord ng isang lalaking makakasama mo habang buhay. Hindi naman kailangan talagang hanapin ang pag-ibig. Pag nasa tamang panahon at perfect time, dun siya ibibigay ng Panginoon para sa iyo. Siguro, naligaw man ako ng landas. Marami na akong gustong mangyari sa buhay ko. At marami mang heartbreaks ang naramdaman ko. Ay parte lang yun. Para mas maging matapang ako. At para
mas matagpuan ako ng taong para sa akin. Huwag lang mawawalan ng pag-asa. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Anne. At ito, ang aking secret file.